Eto na! Nagpaparamdam na naman Ang ating Mahiwagang Burnay! Isang araw, habang naglalaro ang batang si Dave, ay aksidente niyang naihulog sa sahig ang kanyang laruang robot. Pinulot niya ang robot at nakita niya na naputol ang isang braso ng laruan. Mami, naputol po yung kamay ng robot ko. Ayoko na nito. Itapon na natin to, bili na lang tayo ng bago, sabi ni Dave sa kanyang ina. Tingnan ko nga, anak. Oh, teka, mukhang pwede pa nating ikabit ang kamay ng robot mo eh. Sandali lang at kukuha ako ng kulangot. Pandikit. Sige mami, dalihan Okay. nyo ha. Tawagin niyo po si Ninong Christopher. Marami po siya noon. O sandali lang. Para may kakabit pa naman tong kamay ng robot mo eh. Teka, kukuha ko ng pandikit. Sagot ng ina ni Dave. Ayaw, mami. Tapon na natin yan. Pangit na yung robot na yan. Bili na lang tayo ng bago. Gusto ko ng bagong robot. Punta na tayo sa mall at bili na tayo ngayon na ng bagong robot. Pagpupumilit na sinabi ni Dave. Okay. You don't need to shout. That's bad, honey. Sige, papanda ako ng kotse at bibili na tayo ng bagong robot mo sa mall. Wow, mayaman. Papanda ako ang kotse. Oo, papanda ako yung kotse. Sagot ng ina ni Dave. Masayang-masaya si Dave dahil nakumbinsi niya ang mommy niya na palitan ang luma niyang laruan. Sa mall ay pumasok ang mag-ina sa isang napakalaking tindahan ng mga laruan. O Dave ha, bibili na tayo ng laruan na gusto mo. But first, kailangan mo munang kainin itong burger mo. Utos ng ina ni Dave. No, mommy, I don't want to eat. I want a new robot. Tara na, punta na tayo sa shop sa mga robots. Sagot ni Dave. O talagang bata ka, wala ka nang sinunod sa inuutos ko sa'yo. Pag hindi mo kinain itong burger mo, ay uuwi na tayo at hindi kita ibibili ng robot, sabi ng ina ni Dave. No, mommy! Sige, kakainin ko tong burger ko tapos bili na tayo ng robot, sabi ni Dave. Pakunwaring kinagatan ni Dave ang burger. Itong batang to eh. Kanino ba nagmana yan? May ugali lang eh. Pakunwaring kinagatan ni Dave ang burger. At pagkatapos ay mabilis na itinago sa kanyang bulsa. Samantala, ay abala naman ang ina ni Dave sa pagte-text at hindi na malayan na napahiwalay na pala sa kanya ang bata. Mami! San ka na, Mami? Sigaw ni Dave habang naglalakad sa gitna ng maraming tao. Nagpatuloy sa paglalakad ang bata hanggang sa mapadpad sa labas ng mall. Lo. Nakarating si Dave sa isang masikip na eskinita na malapit sa isang palengke. Doon na siya napaiyak dahil tuluyan na siyang napalayo sa kanyang ina. Mami, saan ka na? Natatakot ako dito. Nasaan ka na ba? Sabi ni Dave. Maya-maya pa, ay isang batang pulube ang lumapit sa kanya. Uy bata, ba't ka umiiyak? Asan ang nanay mo? Naliligaw ka ba? Sabi ng batang pulube. Oo, naliligaw ako. Bumibili lang kami kanina ni mami ng robot tapos bigla na lang siyang nawala. Hinanap ko siya hanggang sa mapunta na ako dito. Sagot ni Dave sa pulube. Kawawa ka naman pala. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kitang hanapin ang nanay mo. Ako nga pala si Raul. Ikaw, anong pangalan mo? Tanong ng batang pulube. Ako si Dave. Marian ang pangalan ng mami ko. Totoo ba na tutulungan mo ko makita ang mami ko? Sabi ni Dave. Oo. Mamaya hanapin natin ang mami mo. Pero bago yan, didilihensya muna ako ng makakain. Gutom na kasi ko eh, sabi ni Raul. Nagugutom ka? Teka,
may burger ako dito sa bulsa. Sa'yo na lang, alok ni Dave. Kinuha ni Dave ang burger at inaabot kay Raul. Habang inaabot ang pagkain, ay napansin ni Dave na putol ang isang kamay ng batang pulubi. Anong nangyari sa kamay mo? Bakit isa lang ang kamay mo? Tanong ni Dave. Ito ba? Alam mo, kumpleto dati ang mga kamay ko. Ang problema, sobrang hirap ng buhay namin. Naisip ng nanay ko, naputuli na lang ang isang kamay ko para kawaan ako ng mga tao. Alam mo ba, siya mismo ang pumutol ng isa kong kamay gamit ang palakol ng tatay. At simula noon, kasama na niya ako sa pamamalimos. Sagot ni Raul. Totoo ba yung sinasabi mo? Nanay mo mismo ang pumutol ng kamay mo? Muling tanong ni Dave. Oo. Totoo ang sinasabi ko. Pero alam mo, kahit na nagawa ng nanay ko yon, naiintindihan ko siya. Hindi ako nagtanim ng sama ng loob sa kanya. Utang ko kasi sa nanay ko ang buhay ko eh. Kung hindi dahil sa kanya, baka hindi lang ganito ang inabot ko. Baka namatay na ako sa gutom. Alam mo ba, mahal na mahal ko ang nanay ko. Bago siya mamatay, ay ipinangako ko sa kanya na magtatapos ako ng pag-aaral. Kaya eto, namamalimos ako para makaipon. Pag nakaipon na ako ng pambili ng gamit sa eskwela, mag-e-enroll na ako para makapag-aral. Kwento ni Raul. Sakit naman sa puso nito. Grabe namang nanay. Kawawa ka naman pala, Raul. Kagaya mo na rin pala yung robot ko na naputol ang isang kamay. Ibale, sasabihin ko kay Mami na tulungan ka para hindi mo na kailangang mamalimos, sabi ni Dave. Naku, salamat. Pero okay pa naman ako sa pamamalimos dito sa palengke. Marami ding tumutulong sa akin dahil kilala na ako dito. Ang tawag nga nila sa akin dito ay Raul Putol eh. Dahil nga sa putol ang isang kamay ko. O paano? Nabusog na ako sa burger na binigay mo. Halika at hanapin na natin ang nanay mo. Naglakad ang dalawa palabas ng eskinita. Pumunta sila malapit sa entrada ng mall. Maya-maya pa ay isang pulis at isang babae ang sumalubong sa kanila. Dave, anak, kanina ka pa namin hinahanap. Sobrang nag-aalala ako sa'yo. Wala ba masakit sa'yo? Saan ka ba nagpunta? Saan ka ba nanggaling? Sabi ng ina ni Dave. Mami, naligaw po ako eh. Pagtingin ko po, wala ka na sa tabi ko. Siya nga po pala. Siya po si Raul. Kaibigan ko po. Siya ang tumulong sa akin para makabalik ako dito sa mall. Paliwanag ni Dave. Nako, salamat iho ah. Salamat at tinulungan mo ang anak ko. Pasasalamat ng ina ni Dave kay Raul. Mami, ano yung dala mo? Tanong ni Dave sa ina habang pinagmamasdan ng isang kahon na nakasilid sa plastik. Binili ko tong robot na tinitingnan mo kanina. Anak, kahit ilang robot pa ang gusto mo, bibilin ko. Wag lang mawala ka sa akin, sabi ng ina ni Dave. At nakabili pa siya ng robot ha. Sa gitna ng lahat. Ang dami Sa gitna ng lahat, nakabili pa siya ng robot. Nawawala ng anak niya. Nakabili pa siya ng robot. Thank you, Mami ah. Thank you din sa pag-aalala mo sa akin. Pero okay lang ba kung ibibigay ko na lang kay Raul ang robot na binili mo? Madami pa naman akong toys sa bahay eh. Saka yung luma kong robot. Pwede pa yun. Huwag na nating itapon yun. Iingatan ko na lang po yun kahit putol na ang isang kamay, sabi ni Dave. Kinabukasan ay muling binalikan ni Dave at ng kanyang ina ang eskinita na pinupwestuhan ni Raul. Bit-bit nila ang ilang regalo gaya ng school bag, bagong sapatos at iba pang gamit sa eskwelahan. Raul, may good news ako sa'yo. Pero si Mami na ang magsasabi ha, pasakalya ni Dave. Iho, ikwinento sa akin ng kaibigan mo na gustong-gusto mo daw mag-aral. Kaya bilang kapalit ng ginawa mong kabutihan sa anak ko, ay ako na ang bahalang magpaaral sa'yo.
Simula ngayon ay hindi mo na kailangan mamalimos. At kung papayag ka, ay patitingnan natin sa doktor ang braso mo. Magpapagawa tayo ng artificial na kamay, pamalit sa nawala mong kamay. Pag nangyari yon, hindi ka na natutukso yung putol. Gusto mo ba yon, Raul? Sabi ng ina ni Dave. Halos mapaluha si Raul sa kanyang narinig. Iyon na ang naging huling araw ng kanyang pamamalimos sa palengke. Hindi nagtagal, ay nakatuntong din siya sa eskwelahan sa kauna-unahang pagkakataon. Hindi na niya kailangang mahiya sa ibang mga bata dahil nagawa na rin siya ng isang bagong kamay na hudyat ng kanyang bagong simula. Samantala, ang batang si Dave naman, na dating busog sa luho, ay natuto ng magpakumbaba at magpahalaga sa mga bagay na meron siya. At hanggang ngayon, ay nakatago pa rin at iniingatan niya ang kanyang lumang laruan, ang lumang robot na putol ang isang kamay. Pag nakikita ni Dave ang robot na ito, ay naaalala niya ang kaibigan niyang si Raul at naaalala niyang lagi magpasalamat sa mga biyaya na tinatamasa niya. Tama! Ang ganda naman ng kwento. Daming daming hugot. hugot. Una sa lahat, one moment of neglect is a lifetime of regret. Diba? Sa isang iglap, pwedeng mawala yung anak mo. Diba? Natandaan niyo po yung kwento namin na ad ni Christopher. Anong ginawa nung isang stranger? Pag-aaral to titingnan niya kung marami siyang batang makukuha. Diba? Meron siyang magandang lollipop na ino-offer sa mga batang hindi tinitingnan ng mga yaya at mga magulang. Yung mga nanay at tatay na sobrang busy kapag nasa public places. Correct. Nagte-text o kaya tumitingin ng damit, nagsusukat Correct. ng bra. Diba? Yung mga ganyan. At kadalasan sa nangyayari, sumasama yung mga bata. Doon, may lollipop Alang-alang sa lollipop. Correct. O Kahit di naman hindi kilala. Di naman kaya, magugulat yung nanay, sino nagbigay sa'yo ng lollipop? Yan. Buti nga hindi sumama yung bata paano kung sumama? Diba? Nakakatakot. Sa lifetime of regret. Correct. If ever. A moment of neglect. Diba? Is a lifetime of regret. Buong buhay mo pagsisisihan yan na pinabayaan mo ng saglit lang dahil hindi ka nakatingin. Totoo yan. Bantayan pong mabuti yung mga anak ninyo kapag nasa public places. Correct. At saka kung alam mo naman talaga na yung place na yan delikado, madaming chismis na may mga batang dinudukot, ginagawang siomay, di ba? Wag mo nang anuhin. Wag mo nang isama. Tama. Safe siya sa bahay. Correct. Hindi niya ikamamatay kapag hindi siya nakapunta dyan sa lugar na yan na napakasikip. Another Yung unang hugot of the story is buti nilang bata to, partner eh. Correct. I mean, yung we keep complaining about life. Na parang bakit ganito, bakit ito meron ako? Bakit ako wala? Oo. Bakit yung akin luma? Tama. Gusto ko bago. Tama. Diba? Buti na nga bata itong umaktin kasi kung matanda itong nag-iinarte ng ganyan. Malamang partner, nahampas natin ng kawali. Not one, but two. Isama na natin yung LPG. Para malakas-lakas ang impact ng pagkakahampas. Diba yung simpleng buti nga may robot ka eh. Correct. Diba? Nasira lang yung kamay nung laruan mo, nag-inarte ka na ng ganyan. Isipin mo nga kung gaano ka kaswerte. Correct. Ihanda ang kotse, ibili ng robot. Tama, di ba? Na parang lahat ng gusto mo ay nasanay ka na lagi ibinibigay sa'yo. Pero pag nalaman pala natin yung pinagdadaanan ng ibang tao. Correct, na mas matindi. Correct. Di ba? Kumpara sa problema na meron tayo. Marirealize natin na we are so blessed. At Correct. marirealize natin na pwede naman pala tayong hindi gumasto sa mga walang kapararakang bagay. Correct. Instead, we can use this to help other people. Di ba? Minsan ganun, no? Akala natin sa mundong ito na tayo na yung may pinakamaraming problema. Di ba na akala natin tayo na yung may mas matinding pinagdadaanan. Correct. Pero pag nalaman natin yung problema ng ibang diba? tao, at marirealize natin, grabe. maswerte pala kami. Di ba nagrereklamo ka, ha? Ito na naman yung ulam. Kahapon ito. Kanina ito. Bukas ito. Ang swerte mo nga may ulam ka eh. Ang swerte mo nga may pampainit ka ng ulam. Yung iba, kahit pangat yan, pangatlong init, pangapat na init. Kahit nga panis-panis na eh, di ba? Hindi naman partner. Hindi, yung iba, Oo, diba? kakain ng panis na malamig ha. Tayo, ang arte-arte natin, ayaw natin na malamig na spaghetti. Inulam ko na Diba? kanina, ayoko nang kainin yan At ngayon. saka ayoko na malamig. Microwave yan. Painitin yan, di ba? Totoo. Yung mga ibang tao, mga kabisyo, kakain ng panis, meron lang makain, hayaan mo na magkaroon ng konting sakit ng tiyan, mailalabas ko rin naman to eh. Mabusog man lang ako, di ba? Tas malamig pa.
matigas pa. Ang kanin kapag ka na-expose, ang tigas na, lamig pa. Ang sakit na kaya niya sa lalamunan. Ginawa na Diba? kaya namin dati yan. Correct. Hindi na kaya kami ng kanin lamig. Ang sakit po sa throat. The next day po, paus kami. Diba? And that, yung ginawa namin ni Christopher na ganun, one time lang namin nagawa, twice or thrice. Yung iba, araw-araw nilang struggle yan. Every time they try to look for food, kailangan nilang mamalimos, kailangan nilang Maghanap ng pangkain. mangalkal ng basura. Naalala ko nga bigla yung mga kaibigan natin kumakain ng pagpag-partner. Di ba yung mga galing sa fast food? Di ba yung mga tira-tira ng mga customers nilalagay sa black bag? Okay. Tapos pag itatapon na nila, sila yung talagang naguunahan na buksan yung garbage bag na yon para makakuha ng mga tirang manok. Tama. Isipin mo yung mga taong ganyan na yun ang ginagawa nila everyday para may makain. Isipin mo yun ikaw ang arte-arte mo kasi walang straw yung soft drinks mo. Ikaw arte-arte mo, hindi ka lang nabigyan ng masarap na gravy. Correct, Diba? true. Diba? Galit na galit ka dun sa manager kasi hindi dinagdagan ng hotdog yung spaghetti mo. Totoo yan. Samantalang ito, halo-halo na. Iba't ibang klase ng laway yung chicken, di ba? Na nailagay sa black bag. Wala, dead ma, go! Hindi nila alintanan na pwede sila magkasakit sa Correct. ganung klase ng Diba? pagkain. Tsaka, sasaidin nila kahit walang-wala na yung buto. Totoo. Diba? Ultimo nga aso, magre-reklamo dyan sa buto-butong yan eh. Kasi wala nang makuha eh. Pero siya, diba, kukut-kutin niya pa. Sasaidin niya kasi sayang laman siyan din yan. Ikaw kung makapagreklamo, tatawag ka pa ng manager. Di ba? Magreklamo ka, mag-eskandalo ka pa dyan sa loob Diba? ng store. Ano ba naman yan? Yung gravy ninyo hindi mainit. Nag-serve pa kayo ng gravy. Totoo yan, madami tayong nawi-witness na ganyan. Ah. Ano ba ang tagal-tagal ng serbisyo nyo? Sabi nyo, 5 minutes, nagsintay na ako 6 minutes. Oh, di ba? Ano naman yan? Balik niyo yung pera ko. Mga ganun Oh, di ba? Mga simpleng bagay na pag naisip natin, napaka swerte pala natin kumpara sa ibang tao. Tsaka alam niyo po mga kabisyo, ang bongga ng happiness kapag kayo po ay tumutulong sa iba. Isa pang hugot yan. Sa panghugot yun, di ba? Tingnan mo naman, sa palagay ko, mas better person si Dave dahil sa nangyari. Dahil alam niya na meron na siyang natutulungan. Di ba? Isipin mo, no? Napakaganda ng tinuro sa atin ng mga kaibigan, yung pagtulong, yung pag-appreciate sa mga bagay na meron tayo. Correct. Diba, ganun lang naman yun para maging masaya, matuto tayong mag-appreciate. Tama. Magpasalamat mga kabisyo. Huwag pasalamas ng pasalamas. Salamat din. Puro kalamas eh. May lamat din. Pasalamat. Let's all be thankful. Diba? Let's all be appreciative. Let us all tell the world of His love. Hindi mo kasi ako binabakapan. Hirap na ako mag-English. Hindi, let us all tell the world of His love. The greatest love the world has known. Okay? Yun yung getching na nila yan. Oo. Di ba totoo eh? Iwasan na magreklamo sa magpasalamat ka na lang. Di ba? Stop complaining. Start complimenting. Mga kabisyo, maraming salamat dahil lagi niyo pong inaabangan ng mga kwento na mahiwagang Burnay. Ang mga kwentong ito ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search na lang po, Tambalan! Tambalan! Like na like, share ng share para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Corrected by mga kabisyo. Panalong-panalo ang araw na ito. Let's all be happy today mga kabisyo. Hanggang alas 12 tayo ng tanghali, magkakabanding-bandingan dito sa Metro Manila. Muli po mga kaibigan, ito ang tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. Na nagsasabing, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon! Yon! Yon!